more videos at Junfel Gilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. What's up? Panibagong video na naman papuntang Barili. Tama na ito yung J-Pro. Para mamitug. Dib, bakit hindi kayo natulog, Dib? Tama naman ito. 5? Basi tama na bibi na. Tama po di. Uy, dab-dab na ito. Sama ko sila, Imanski ay. Sama ko Imanski. Matang! Hoy! Ang biyahe nito ngayon ay papunta tayong Barili, okay? Baby, alaw-alaw ikaw radyun. Ako ang gigukod-gukod. Wa baka malipong sa sigtuyok sa akong mo, sa imong pagkalaagan. Masaag ka sa akong lughan. You and I will never part. Kinakas akong heart. Kisay na saan? Tingko, mabolkar! So what's up mga boss, update sa aming pinuntahan na Barili. Nandito na kami sa Barili. Ang layo pala. Meh. Pagdating namin dito, postpone pa. What's up? Ano masabi mo sa lugar? Perfect. Halatang gutom sa biyahe. Tingnan mo yung isa. Ayan, nagkatsup ko na sa nabibiro niya. Yan naman, nagtuan mo ng bibi na. Bibi kami ng hotcake. Ito yung kanin namin. May dalang kaldero, men. May dala kami kaldero kasi wala kami kanin dito. Ang mahal ang pinamdala. Kasi ang gutom na eh. Ito yung kanin natin. Saan? Ako nagluto nito. Ito. Ito. Tignan mo. Wow. Parang isda. Tawa-tawa. Dukos laway eh. Kakain na kami mamaya. Ayan. Ito yung tagabantay ng mga ulam namin dito eh. Kasi maraming mga ero dito na kagaya ko, okay? Hintayin muna namin na babalik yung kuryente dito. Gatla niya ka day. Nag-uagan eh, nahilaw man. Dito mo na. Ikaw ba pagbabaw ka? Let's go. Get well. Nene lang, hoy. Nene lang. Di, paniluag gid. So ngayon guys ay malapit na magsimula ang aming contest. Tapos ginugutom na kami. Mangaon muna kami. Ano mga na-ground out man? Kasi walang kuryente. Bro. Okay na bro. Night. Ay mga bata na tayo. Bago nyo. Bro, ano binawagan bro? Binawagan mo ni bro? Lukot. Ay bro, muli na ito. Wala po. Kuya, ginilaw. Kung naturo ko isda. Ayos lang yan. Kain pang bukid, men. Ganito. Ang sarap ng kain namin pag ganito mga boss. Di ba? Dami, ayaw. Pari si Blacky nandito eh. Dahil alis ka muna dyan, mamaya ka nang bibigyan ng pagkain. What's up guys? The sunflower
Edwin RR Thank you. Orozco. Thank you so much. Salista, di ko guys. Go! Ilan mo na lang, double layout pala ito eh. Boleh, what na ingon mo? Yung usapan namin, isang layout lang. Diyan, ibawas na mo dyan. Ibawas na ba? Watch more videos at Junfel Gilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.